Department of Justice sa pag-review sang kaso nga imbulbado ang kapulisan nga madakpan nga may lapses sa Police Operating Procedure sa pagpatigayon sang anti-illegal drug operation. Palayag pa ni Ilisar, hindi man perpekto ang justice system sa pungsod. Apang ginpasiguro nga ini ang nagahulag. Daw, hindi masapakan sang pungsod Pilipinas ang pila ka mga ginanay kuntani nga investigasyon sining mga ginaligar extrajudicial killings nga nagalunta dire sa pungsod Pilipinas. Ang rason nga ang pila ka mga nagkalamatay nagbato sa kapulisan. Wala magsungka sang mataway. Amo ina ang kabangdanan ko nga mapilitan ang aton kapulisan sa pagpatay sining mga biktima. Kalabanan sini mga drug poser, drug user, syabo, illegal nga druga ang kabangdanan. Sa naibalaan pa, ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang number 1 sa iyahanay sa programa. Prioridad, tapnaon, papason ang illegal nga druga sa pungsod Pilipinas. Tibangod, ang iban tigaulo man, sige gyapon, ang iban ipit na, bangod sa kapigaduhon, wala trabaho, mapilitan, kapit sa patalim, bisan delikado ang kabuhi, sige lang, doso lang, para nga may income, para maibakal sang kalanon kag kinahanglanon sa sulod sang panimalay. Bahala na kung ano ang matabo, buwas damlag. Di kalaban natin na nagkalatumbagid, di hamak na, linibo na ang mga nagkalamatay. Amo ng kabagdanan ko nga, daw masulod na, ang aton sini International Court sa pagpangusisa sang ginaligar extrajudicial killings diri sa pungsod Pilipinas. Di galing, hindi masapakan sang Duterte administration, ginabaliwala ini ang International Court. Kung ano ang dangtan sini, buwas damlag. Ina, history na. Kag kung ang kaso mag-prosper, matabo lang ina. Pag-abot santion nga hindi na presidente, si Presidente Rodrigo Duterte. Ti subong hindi man siya gyapon, madutlan sang kaso kay may immunity ini siya bilang presidente. Pero sigurado, pagkatapos niya termino, wala kagtuo ang kaso nga pangatubangon ni Presidente Rodrigo Duterte lakip na sa International Court. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na, morning na. Sa bilog na Dakbanwa, sa Bacolod, bilog na probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta? Ginapasalamatan tang aton News Director Rex Cantong sa temporaryo nga nagbulos sa aton, samtang naka-lockdown kita sa sulod sang 14 dias. Kamusta Bacolod? Kamusta mga dalanon? Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang presyo? Inatanan aton ini idulong sa aton tagpalamati. Upod sa patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, I miss you. Miss you too. Ay, nailogid ko sa Aksyon na Fred, no? Anyway, Aksyon na Fred, ang laragway sang syudad sang Bacolod subong kaagahon kung dalanon kag pila ka mga persona nga aton paghahambalan. Ay, hambalan lang to, dula ka na? Ay, dula. Subong Aksyon na Fred. Okay na, you're coming in 5 by 5. Go ahead. Yes, Aksyon na Fred, no? Ang pinaka mga utod nga nagabantay sa ospital, ang ari diri sa kilid, Aksyon na Fred, especially sa kilid sang ER, ang iban sa may piyak sang dalan, malapit sa may RX rate, ang iban ari sa lapit sa kalanan nila Michelle Baladampi, Aksyon na Fred, no? Gahulat nga malawagan ang ila sining mga pangalan. May araman subong sa piyak naman Aksyon na Fred.
may dalan sa Lakson. Ang dalanon kag ang subong nga agaman ng pila naton ka mga kauturan nga nagadala sa mga salakyan aksyon Fred ang amat-amat naman sa pagguha. Ay, ano natabo sa signal? Reaction na Fred daw muna huya ako niya communication. Oh, ano man? Dugay ka na lula. Kaya kumusta ating ari na? Pagpilan nga communication, mahuya na si Aksyon na Fred. Oo, mauya sa hindi magkasulod. Oo, mahuya na siya sa hindi siya kasunod. Ang pila natin yung mga kauturan Aksyon na Fred, especially ang nagadala sa sasakyan di pasahe, ang yari naman na gaamat-amat naman sa pagbiyahe karon nga aga, especially nakitaan sa tabi-datan sa Burgos. Ang mga salakyan na halin sa area sa homeside. May pila man kita ka mga kauturan karon nga aga Aksyon na Fed ang gaamat-amat naman niya pang lakaton while ang ibang Aksyon na Fed makabig tabala nga wakaton, no? Sining aga while ang ibang jogging nagidya. Kay Sabado nga adlaw ti ikaduhang adlaw Aksyon na Fred ang long weekend mo kahapon weekend man kahapon kay ti Charter Day celebration ti long weekend sa ato sa mga kauturan na nag-aamat-amat naman sa pag-ehersisyo o na pag-jogging sini nga aga Aksyon na Fred. May kampiyon man nga jogging sa mga aga Aksyon Fred yung makabig tabala nga isa ka maayo man nga exercise sa paglimpyo sa atong siling nga mga dalanon, partikular ini mga street cleaners Aksyon na Fred. Subong nga aga man nakit-an sa mga utod nga nag-jogging kalong sa area Aksyon na Fred sa dalang sa Lakson going sa area ni Aksyon na Fred sa area sang Capitol Lagoon, no? Sa pag-exercise man, pwede ka naman sa exercise sa sunod Aksyon na Fred mo sang Capitol Lagoon. Walang iban, walking sa gihapon, no? Ang iban ng mga salakyan di pasahe, going man sa area Aksyon na Fred sa downtown, di amat-amat naman sila sa sining aga. Ang patuhan sa labay wala ng madugay Aksyon na Fred sa dalang sa nga hilado, ay dumagpipila ka mga basura. Aksyon Alvin, yes, antes na magtandog sa basura, mangkot lang ko. Kamusta ang kalangitan? Ang naragway, kagang kumahangla kita sa kalangitan Aksyon na Fred, at way kita sa nakitaan ng mga bituon. Mayroong medyo ginapalibutan kita sa manipis nga galom Aksyon na Fred na subong aga kamay pa nga madula lang. Kaya para, although sa mga kaumang Aksyon na Fred, nagtulan kahapon. Pasalamat ang ibang mga kumang kay binagtik man ng mga yuta at mayad tong ulan kahapon, although bastog tong ulan kahapon, especially sa Southern Negros Aksyon na Fred, no? Dako nga bulig ini sa aton sila mga kauturan, although ang iban ti naulanan, ang iban naginambal nila Aksyon na Fred nga inaligo gid sa ulan ng ulan well nagaobraman sa ila sining mga kauman. Aksyon na Fred, diri sa area na sang bangga sa Burgos sa Hilado subong aga may pipila na kita ka mga kauturan ang nagaamat-amat naman sa pagplastar sa ila sining mga baligya subong aga may nakita nagahakot sang baboy, may nagahakot man sang isda Aksyon na Fred, no? Sining aga naog na kita Aksyon na Fred kaga para at Sabado, no? May idea ang aton sining mga kauturan as to sa pila ang presyo karon ng mga isda sa merkado, particular dito sa area sa Burgos Aksyon na Fred. Magluwas diri ang presyo sa iban ng mga kararuton, iban ng mga kandala Aksyon na Fred, mga isda, karne, kaga iban pa na maging available mga karon, especially sining ada. Now, may deliver naman ng Aksyon na Fred ang ayos para sa ato sa mga kauturan na paano pa idol. Alayo pa Aksyon na Fred, idol na Aksyon na Fred, no? Sinubusyon sa pila na sa mga kauturan. Hindi man subong nga damo ang nagabaligya
kay pipila pagid lamang ka mga lames sa action na Fred, no? Ang ari diri tagang available nga ginaplastaran sa mga station Fred, but maayo ini kay damo man sa isa ka lamesa pa lang daan, damo no ang ila sila nga pwede mabaligya, no? Agad ma-display. Madam, pila subong yeah, good morning. Yes, ma'am. Pila subong ang bangros ta? 200. 200 pesos action na Fred. Bangros available ha. May batik tuling diri nga marot, no? May batik tuling ka, may pula ang ikog ni araman na regular nga ikog, oh. Kawayan na niya, marot. Oo, at pila na siya. Tag 200. Pag 200 action na Fred, no? Taas. Nagtaas siya, no? Ang ano medyo nagtaas siya. Nagtaas naman siya. Tungkol sa jutay naman. Jutay naman ang style. Tingala ko, jutay mo nag-display subong, no? Ang tilapia. Tilapia to sa buong 160. 160 pero may tilapia, no? May tilapia action na Alfredo. Buhi pagid eh. May isa pagid available subong ang latab. Tagpila ni 160. 160 action na Alfredo. Latab ini. Pero sa kaseksihan, kagkagwapa ko yung nagabaligya. Diri ka ganyan, makahambal niya nga. Diri ka yung bakal. Kaya sigurado ganyan, kay gwapa ganyan. May paaman pa yan, bilin cellphone number, no? Pati cellphone number daw, ginakuha mo. Thank you, ma'am. Nadala sa cellphone number sa friend. May pipila diri kalabanan diri bang Rosa action friend ang available and may ari man diri action friend nga matano o matan tag pila subong 160 man digya ko 160 action friend kay medyo regular size siya subong amo ni ang available kag may ari pa diri kay Junior Dumpy. Sa mga panalag to action friend, may ari man diri available. No? Ano na yung mga available ta nga subong panalag to? Tangigi, o sila subong. 350. So, para mo lang ni available ta, no? Tuna. 350 mga. 350. Muli action na 350 man ang tuna. Nagkamuli ang available man subong aga para sa atin ng mga kasuran. Alabanan diriya, may ari ng tilapia action na Fred bang pero may ari diriya nga anong tawag sa siningan? Ang bulong. Hindi ito paa, no? Ang bulong. 100 ang bulong. Ang panitayo po. 100 mo nang alundod man. Kami available niya action of blood. Although may araw nandiriya mga bangro. Si Maymay, bago lang ka about action of blood. Pero ang mga available niya diriya, matan man action of blood. Kagang available. May kuhan ka na? May nagabot na sa imo isa? May pa-action na Fred, no? Pero sa aton mga kautoran para ma-idea man sila kung bala pila subong ang presyo sa mga karne action na Fred, magkatadibla sa iban yung karne. Sir, ang baboy sa subong, sir, pag pila na ang karne? Baboy? 250 to 60? 250 to 60. Medyo nagdubo na siya sa ano kanang taon pa. Nagdubo na siya. Kaya may damo na kita supply. Damo naman, no? Yes, action na Fred, no? Ang tuluan, sir. Para sa 150. 150 na siya. Okay. Ang ining tiil bala, sir, tag pila para ma-idea mga ito. 170, 170, 180. Sir, thank you, gada. Medyo marusa ko siya sa paggalasa. Amo ning basta action, Fred, galasa ang pila natin yung mga kauturan mo. So, for action, Fred, amo ning ang pila ka mga presyo karon sa karne, presyo sa isda, sa bugos sa public market. Hindi gidya sa linya nga madamo ang display karon. Kasi mag-uruan lang action, Fred, mangin maayon siya. Taga madamo-damo ni mag-display sa mga kauturan ta na temprano pa nagapamalaklon, ta magapamalaklon aksyon na Fred. No? So para ang ining
ang report kag ang presyo karon sa merkado ang ginadulong sa inyo sang Santon. Konekta diri sa Burgos Public Market ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na. Oh, plastar. Ano ang pamahaw nga namit kaunon karon nga aga? Porte mano? Sa sulod sang 14 diyas na lockdown kami. Porte galino? Amo nang halong gi kamo? Isa lang ang naigo, urot kamo tanan sa sulod sa puluyan lockdown. Ti ginswab, negative kami tanan, isa lang ang positive. Pero, gusto ka lang maglibot-libot sa apat ka kanto sa imo puluyan kay hindi ikaw makagwa. Ay, kabudlay, tido. O anong pamahaw? Ti purti ang utan nga dulong to, purti ti laswa. Namit man bro. Daw tag-isa kasmana nga laswa, kay kumplito mong damo to tugabang sa amon, ti saktogid, tugabang, takway, talong, kalabasa, okra, marguso, saktan mo green shell. Ti dito sa amon kidi kagwa o gabalingon ang ginlakip gwapo man Tapos minaksyo nga bangros pa sa pagkanamit. Mulo man tinir lang. Pero porte ang ayuda nga nag-abot. Sus, pasalamatan naton ang ayuda nga nag-abot. Ayuda halin sa Amerika, ayuda gikan sa aton sini mga paryente, ayuda gikan sa aton mga tagpalamati. Porte nga dulo nga dahil sa ayuda, gasulubra ang grasya. Porte, no? Though hindi ko kaintindi ko din galin ang mga ayuda sa Amerika, diri sa Bacolod, probinsya, sinakusako nga bugas, grocery, tanan-tanan na, mga prutas, utanon, itlog, do hindi magwantang ayuda nga nagasulod o galing, puno ka sang ayuda, subo naman, kay hindi ka man makagwa sa imo sini puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. O greetings naton, hidlaw mata sa aton tagpalamati, no? Si Alex Montisa, kamusta ka Alex? Kay Milili Uligo, good morning. Kay Alin Marlingko sa La Carlota. Kay Ronnie Gordon. Kay Libet Christian Tisoy Kuno Iskote, good morning. Alin sa Egypt. Kay Manju Arniho, welcome back kuno, thank you good. Kay Vicente Similiano, niya hidlaw man ta. Kay Banisa Mayo, Jinkin, Noel Amar, kag Alex Montisa, ilatamyaw kamo ni Milili Uligo. Kay Renren na Piesa, bao si Eden Abuso kuno, ang iagid nga idol si Aksyon Eden. Kay Teresa Luxin, sang Quiet. Sunrise Lerio, taga Consita, La Castellana, kuno, good morning. Kay Jure Montiliano, kay Florencia Villacampa, kay Martin Aliling, kay Aluna Cortez Dinsay, good morning. Amunis lang pila naton ka mga tagpalamati. Wala untat ni silang nagaupod sa atong programa, tagsagid kakagahon. Morning sa inyo may lang nga pag-monitor. Kay Judge Nap Diamante, good morning man. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Kamusta? Pastuto Raul Alibuga, hidlaw na ko. Kamusta da? Ladlad nga na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo, kamusta na? Dira kay Marvin C, kay Johnny Hidalgo sa Manapla. Si Pari Erning Hurilla, kamusta na? Dira kay paring Istoy Querido, walking ka na. Good morning sa Agustin family dira sa Kawayan. Morning lang sa inyo. May lang nga pagmonitor. Mabalik ako pagkatapos ini. History Bio! Pasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na
ang ginapamati Alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo 25 na. Damo ko nung idol kay Aksyon Eden, no? Grupo sa mga manunudlo sa kawayan. Ba, porte ba? Morning da sa inyo, May lang nga pagmonitor. Salamat mada kay Testrong ko sa Amerika. Porte nga dulo nga na sa ayuda. Wala untat mo. Sa 14 diyas nga na lockdown kita. Halos lang at sa kadlaw, ara naman, gaulan ang ayuda. Salamat gid sa tanan-tanan. Mga hindi naton kilala nga nagpadala sa bulig. Gasulubra mo ang ayuda. Thank you gid. Diyos na lang ang mabalos sa inyo. Si Boy Sincere, sinako man nga bugas ang nadulong puwerte nga ayuda. Hindi maintindihan o. Wala ta kabalo kung niyang galalin ang mga utan, tanan-tanan, itlog, manok, halos tanan ginutok lang ang ayuda. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Sabado subong pero abierto ang Life Extension Clinic nga ang abierto sila para nga atipanon ang luyag magbakal sang ila produkto. Kay mabakal dira sa Life Extension Clinic ining pinakasikat pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ambot silingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, ang panawag sini, Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton lawas ang manami kay ginaproteksyonan kita sa anuman nga pamalatian nga mahimo pa magtapik sa aton lawas pareho sang COVID-19. Life Extension Vitamin D3 mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod ang lang aton sini nga Life Extension
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na kay Rochelle Torbila. Good morning, man. Babalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man. Agapasumbanwa, mabunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan at mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang On, good morning. May lang nga pagmonitora. Kitanay naman kita. Balik naman kita sa pagpangalagad. Ano ang tikang sang panahon? Southwest monsoon ang nagaapekto sa Northern Luzon. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang bagal-umon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang Southwest monsoon. Localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nabagat na nasidlangan pakadto sa nabagat na nakatungdan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag mangin kasarangan naman ang pagbalod sang kadagatan. Amo ina nga kun kaysa makabatyag kita gulpi magalom, gulpi magtupa ang ulan kung isa taliti lang pero mabatyagan nga padayon nga nagaguom-guom ang kalangitan. Bangod tig-ululan na ginman sa bulan sang Hunyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Si Vanessa Mayo niya good Friday afternoon. Wow, niya it's good. O sige, thank you gid. Sige, salamat gid. Bisan paano Alin ini sa Minnesota. Si Vanessa Mayo, damo ni siya sang mga kabyanan, no? Ang nagatamyaw sa iya adlaw-adlaw nga tanan. Kay Andrino Comida Butanas, good morning. Bawa, morning na lang. Dira kuno sa Purok 12, Barangay Alangilan. Tamyaw lang pamilya Comida. Good morning da sa inyo. Mayo lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Ano ang balita nato niya sa COVID-19. Kung kaysa ho, amo na blang halong gid baw, hindi gid magpasimpalad. Isa lang nga maigo sa sulod sang puluyan, dalasa gid kamutanan. Lain kay lockdown ka bla? Gabilta ka sa kusina, balik sa balkon, balik ka naman sa ugsaran, panilhig, panglaba, tanan-tanan. Ang ginagalibot-libutan mo, 4 ka kanto lang sa imo puluyan. Gawa-gawa ka lang sa gwa. Tapos sa gwa, may bandira pa na, under quarantine. Sa imo gate bala, ginabutangan asang City Health. Aragid sa gwa, daw bandira eh. Porte. Porte sa pagkasubo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Baw kaluoy man sa barangay Bata, no? Di city kabalagi nang gintupok sa kalayo sa sunog. Da sa Purok Riverside, barangay Bata, siyudad sa Bacolod. Ga-monitor ako sa report, bawa. Tiara sa gymnasium, temporaryo. Nga paistar. Ay, oo. Kung kaysa ang sunog kabudlay gid. May panakunong kawatan ka, kabay pa hindi lang. Eh kung kawatan ka, may bilin pa. Pero kung sunog ang umigo sa imo, upos tanan. Wala gid bilin na. Amo nang pasalamatan nato ng tanang nagbululig sa mga nabiktima sang sunog. Nagahulat sila sa inyo bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Morning da. Kay Jennifer Montecastro Palacios, good morning. Mga Palacios ni, mga parinti pa namon ni mo. Kay Philip Lauriente, bawa. Okay balik ka na, ari na. Balik pangalagad. Dira kay Marski Pricalin Herolio, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa aton, tagsagid kakagahon. Relax ka mo dira, kay marelax man ko. Pero balikay kita pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield.
Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Anisito, good morning. Ba, si Andrew Juanites, ara ka, aga pa ikaw. Pwerte si Andrew ba? Aga pa Andrew, bugtaw ron? O sige, may na. Ulo exercise da. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. COVID kita, baw, nagdangat sa 58,808 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 654. Anong natabo? Wahapin. Ang probinsya sa Iloilo kuno may pinakadamo nga kaso, 127. Ang Negros Occidental, 113. Bacolod, 112 ba? Isa lang ang diferensya ba? Amo nang silingko, hindi gid magsalig. Puerte ha? Kung tapikan ka sa COVID, butang ko isa sa inyo pamilya, ti lockdown ka mo abe, sos kasubo. Labi na gid kon gabalik-balik ka lang sa balkon mo, sa kusina mo, sa ugsaran mo, amo ng silingko. Wala tupong kon padayon kita. Magsunod sa mga health protocol. Dapat gid para nga hindi ka mo maka-experiensya sang lockdown. Kabudlay, no? So, wala tupong sa kasubo. Bisan puno ka sa pagkaon, subo gyapon na makabalik-balik imo niya sa sulod sa puluyan mo, sapat ka kanto ka lang. Amo na bla, kasubo. 14 días pa. Ay, puerte, oo. Wala tupong. Dira kay Nimpa Ibanez, good morning. Naga-monitor siya sa Tangob. Si Alex Muntisa, niya Ma'am Vanessa, thank you gid. Sa milk tea ba? Oh, sige Riglado Bisan paano, tulutandog kita sa pila naton ka mga utod nga nagaupod sa aton tagsagid kagahon. Bisan paano ba ang 14 días nga bakasyon? Porteno sa pagkalawig. Sige lang Bisan paano, ang importante nga wala kita maigo sa COVID. Nagpaswab ang bilog nga pamilya, negative isa lang ang positive. Amo lang galing na dalasa gigkamutanan. Ay, kabudlayo. Standby, mabalik ako pagkatapos ini.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga Philippine Standard Time las 5:03 na. Kay Atiya Kim Iriman, good morning. Padayon sila nga nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Bao puerte ang politika subong gainit na gimano. Dihamak nga nagaplastar nga magpapili presidente. Si Senador Richard Gordon nga pangita pa ko tandem. Si Romualdez Angliti sila niya ready man ko magupod kay Sara Duterte tandem sa 2022. Daw sinong pariso ni Sara hindi ko maglagan siya. Ginaduso nga si Presidente Rodrigo Duterte ang kapares niya, pero gapangita man pares si Presidente Duterte para kay Mayor Sara Duterte ba? Gainit ang politika.
Muning da kay Atiya Kim Iriman, kay Miriam Panagiton, kay Buyet Villamor, si Bia Jonathan niya, thank you kay Kumare Banisa ba. Kay Andrino Comida Botanas, sang BAM si Taxi Group. Mga driver na, good morning. May lang nga pagbiyahe, kabay pa mayong income. Kay Angela Gayondato Castillo, good morning man. Kay Milagros Morales, good morning. Naga-monitor siya sa Maaw. Kay Aisa de Aziz Baluis, good morning. Mga Baluis ni parinti ko ni. Kay Aida Alunan, good morning man. Pudupod lang kita, tagsagid kakaagahon. Standby, balikan ko kamo pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kapo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
Buntag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Kapi-kapi kita. Dr. Alfred's Green Coffee. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Lupis East, Kmart, kag Negros Grace Pharmacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Ano pagid ang mga balita, mas pasandugon pagid sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod, ang pagpatigayon kuno sang information, ang education campaign angot sa COVID-19 vaccination program umpisa sa masunod nga semana. Kay suno kay Dr. Chris Surungon, ini ang instruksyon ni Mayor Bing Leonardia matapos nga mayara pa sang pila ka mga sektor sang sosyudad nagapangalagag pa para sa pagpabakuna. Bao kay ang nagagwa bala sa mga social media, ini mga fake news nga ni, kinakulbaan imbes nga kuntani daw ariglado na, daw ang tanan gusto na magpabakuna, naguluwa ang mga balita niya pagkatapos bala sang bakuna, after sang 2 ka tuig, delikado ka na. Sus Maria Josep, kinulbaan ang pila naton ka mga kauturan, sining palagpat nga mga balita bala. Imbes nga magbulig, pamahog ya ang ila ginahimo. Bangod sini, luyag sang alkalde sa Bacolod nga mapasiguro ang kandaan sang syudad antes mag-abot ang baksin na gin-order sang karon nga administrasyon. Kinahanglan pa bakuna kamo, ay kabudlay gid. Pamangkutab lang kaugalingon nyo, lantaw ko mo sa SPO, tapos pamangkutang kaugaling mo, diin ang delikado, ang COVID o kung bakuna. Sa bakuna ya, mangin safety ikaw. Sa COVID, milyon na bala.
ang nagkalamatay sa bilog nga kalibutan. Ala nyo, subong na, pabakuna na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Dodge Dalidada, good morning. Kay John Peter Salmuren Flordilisa. Kay Jonel Cartel Bilyote sang Central Maao. Kay Kagawad Timay Kagmunet Lobaton sa Mambulak sila ginatamyaw kamo ni Milili Oligo. Morning sa inyo. Ba si Kapitan Emilda Hamilo Banguanga Kap, good morning. Kay Antonio Flores ba monitor sige, balik kita sa pagpangalagad. Itaksi. Sige, mayo nga pagbiyahe, pangamuyo ko nga maayo ang inyo income karon nga adlaw. Kay Warlito Nisha, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang Dr. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan.
Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, Na kay Dads Aberia sa barangay Sumagbaw, ready na kuno sa holding brownout. Kay Bibing Balasabas ang Magalion, good morning man. Ari ho, kung may mahikapan kamo nga bukol sa lawas, tisang una ining mga tumor, bukol sa baga, goiter, ginapaoperahan ini. Subong ya, ginatunaw na lang. So kung may bukol nga magtubo sa lawas, hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa na, tunawa gamit sang Santon Plus Herbal Capsule. Madamo ang testimonya nagapamatuod nga ang mga bukol sa lawas gintunaw sang Santon Plus Herbal Capsule. Las 5:20 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 8:20. Una nga bula, 8:20. Second draw, 18:10. Ikadua nga bula, resulta, 18:10. Third draw, 32:17. Ikatatlo nga bula, resulta, 32:17. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto. Diri kita. Ang kombinasyon sini. Jackpot ba? 658 ini. Ang jackpot, 49,500,000. Kombinasyon in order, 37, 16, 10, 13, 6, 36. Resulta sang 658, 37, 16, 13, 6, kag 36. Saylo kita, 645, jackpot 32,877,520. Resulta in any order, 25, 6, 39, 33, 3, 12. Resulta sang 645, 25, 6, 39, 33, 3 kag 12. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:22 na. Morning da. Kay Mox Espanyula. Sige, live sa Isabela ko, no? Kay Imbong Ju Campos sang Maaw, good morning man. May lang nga pagmonitora. Kay Jube Artagame, morning man, dira sa Barangay Villamonte. Taga Villamonte da, good morning. May lang nga pagmonitor, tagsagid, kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palaman. Balita naton sa City Hall, kandaan sa Bacolod angot sa ginapaabot nga delivery sang AstraZeneca
prioridad sang karon nga administrasyon. Detalye sini, upod kay Aksyon Art, tayhupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Mas pasanugon pa sa lokal ang pangluhan sa Dasang Bacolod ang pagpatigayon sa information and education campaign angot sa COVID-19 vaccination program. Umpisa masunod nga simana. Suno kay Dr. Chris Sorongon sa Emergency Operations Center. Ini ang instruction ni Mayor Bing Lunadia matapos nga mahirap pa sa nga pila ka mga sektor sa susunod nga nagapangalagaan para sa pagpabakuna. Dugang panisurungon, doyag sang alkalde nga mapasiguro ang gandaan sa syudad antes pa man magabot ang vaccine na gin-order sang karon nga administrasyon. Aminado man ini nga mayara pagidman sang pila ka mga bakulod nun nga nagapati sa mga patalang nga mga informasyon ilabi na sa social media. Mayara mataga po mga grupo sa syudad nga do hesitant pa sila, no? That's why sila ang target nato sa ato nga intensive health education kag information education campaign. Muna instruction ni Mayor Bing na sige pagid ang pagkampanya nato sa grassroots, especially sa mga kapurok, sa mga sityo, sa mga karbarangayan. That's why ginabuligan nato ng mga BHW naton, and then ma-set up kita by next week. May mga caravan kita, may marikorida ng mga salakyan para good to malagtag sa mga flyers para sige ato nga information education. Plus, nagapangayo kami bulig sa inyo, no, mga friends nato sa media, nga sige ang pagkikayat sa pumuluyo kaya pag-provide na sila sa saktong informasyon regarding sa bakuna. Kasi hindi taman ni Gara Action Art, may mga anti-vaxxers kita na nagapalaptas ng fake news, sang patalang regarding sang benefits sang bakuna. So we're hoping na in the next few days, sige na itong bakuna, especially so sa July, maabot ng first delivery sang AstraZeneca na gin-order ni Mayor Bing ang 650,000 doses. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Art, ay hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:30 na. Morning lada kay George Rodelin Gabanto, kay Jing Sigero, kay Hangila Liarte Gayundato, good morning. Happy birthday ko na kay Zach Miguel Estebanez, sang Pis 6 Barangay Handumanan, kay Jocelyn Liboon Dispuho, kay Marilo Caminto, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols.
Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit, may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology.
Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus na taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Ko 42. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy. Now in the Philippines. Diri kita. Police Station 6 padayon nag-ausisa sa pagpatay sang tricycle driver sa barangay Takuling. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead.
Aksyon. Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Padayon pa ang investigasyon sa Police Station number 6. Angot diri sa paglutang sang isa ka tricycle driver sa tong Webes sa gabi dira sa Masharina Heights Division, Barangay Tacoling, Siyudad sa Bacolod. Kung imong Fred maduduban ang biktima diri sa paglutang nga napatay, amo ini si Arnold Biking, 44 anyos sa Purok Progreso, Barangay Tacoling, Siyudad sa Bacolod. Ang biktima, Aksyon Fred, may igo ni sa lutang sa ulo gamit ang kalibre 45 sa diin ang mga suspect diri riding in tandem. Kadagparagyo matapos sang insidente. Sa sa kay Police Major Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6 Aksyon Fred, nga may mga CCTV sila nga tawon nga base pa pala makabulig sa paghatag deskripsyon dugang sining duha ka mga persona nga naglutang sa kay Arnold Biking sadtong Webes sang gabi. Isa man sa ilang gitutukan sa investigasyon Aksyon Fred, ining babae nga pasahero sang biktima sa matabo ang insidente. So far ang atong progress ni sa atong shooting incident, ang atong investigator on case nagbalik sa area para makuha ang mga CB footage sa Yaka City, sa barangay kag sa nearby establishment nato actionary kag nagpamangkot man kita ni sa iyang asawa sang biktima kung ano ni background sa iyang bana. According ni siya, wala man sila yung may nakaaway ni siya. Kagon na mga previous days or weeks, wala man siya may nakalitan or may mga emakog siya nga kabuki. Kaya gin-verify man nato sa background isang victim, wala man sa record dito sa police station actionary. So anong ginalantaw ni sir nga motibo nga posible maangot sa pagtiro sa iya? Ang amon tugig ginatutukan actionary, ang iya to nakasakay siya sa babae. Ginapacheck ko pa to ang background actionary regarding to sa babae ng kasakay siya. So far, ang na-recover na mga part cartridge case, ang allegedly 45 caliber ang ginamit, ara naman sa penti crime lang, coordinate lang kami actionary regarding ni sa comparison sang kasi yung nakuha sa other nga shooting incident, possible basi makakonect man natin actionary. Action Fred, si Police Major Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6. Ining report, ginadulong siya sa kaluwansang Santol Plaza Basop, may antibiotic pa depensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santol Plaza Basop, epektibo, batok sa mga katul-katul, arikis, punggo darapap, ringworms kaspa, body odor kag iban pa mga skin problems. Santol Plaza Basop, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita. Una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Arman Regalado sang Buntara Isabela, good morning. Kay Teresita Orita Kahurao, kay Huma Lumina, kay Winston Goles, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, kay Richard Daet Patsikoda, good morning. Kay Milvin Solidarios Abdo sa Barangay Balingin Bago, kay Milko Bilyo Vargas pamilya ko na sang Isabela, kay Diding Alohaminto, good morning man. Dira kay Milvin Solidarios Abdo, okay good morning sa inyo may lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Sige, mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay. Philippine Standard Time, las 5:51 na, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang atin sa ating desisyon na magpabakuna? Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na nabalhag sa records ang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred, arestado ining duha ka mga lalaki sa buy-basta operation sa mga kapulisan. Las 9:40 tak na kagabi sa barangay Takuling diri sa siyudad sa Bacolod. Ang naaresto ginkilala kanday Neil Cuevas, 23 anyos, kag Amiel Joaquin, 18 anyos lunsay nagapuyo sa among man nga lugar.
Sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang hepe sa Police Station number 5 ning si Cuevas ang naaktuhan sa mga awtoridad nga nagabaligya sang suspected shabu. Na-recover sa mga awtoridad ang 8 ka plastic sachets ang suspected shabu nga may dangerous drugs board value 42,000 pesos. Karon ining si Cuevas kagang iya siningupod ang nahunong karon sa custodial facility sa Police Station number 5. Still sa barangay Takuling, arestado man ining 3 ka mga persona sa anti-illegal gambling operation sang mga kapulisan. Ang nagaladakpan mo sanday Nathan John Rejas kag duha pa ka iban alunsay nagpuyo sa amuman nga lugar. Ining 3 aksyon na Fred ang nagkala-aresto sa hampang nga tong-its din na-recover diri ang isa ka set sa nga baraha kag 217 pesos nga balor ginapatihan bet money. Report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Frida Abad sang barangay 39, good morning. Natamyaw sa ni Sonia Baira sang Rosal, Takuling. Bao si Alice sang Purok Gonzaga, gamonitor man. Si Jonathan Romero. Si Cory Bidaha sang Quiet, good morning. Kay Erwin Disendario sang London, good morning. Kay Mario Bacauco Irad, may lang nga pag-monitor. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kantayo niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,